Yeah, dahil sa'yo, a fate, i-try ko. Fate, I-try i-try namin. Nipa hot. House hot. Tagalog. Tagalog, English, hanip. It's DJ. Okay, para sa ating next challenger, para kay Bakang Vlogs at Inday Katok. I dare Bakang Vlogs na magsalita ng English at I dare Inday Katok na i-translate lahat ng sinasabi ni Bakang sa Tagalog. Wala, mahirapan naman ako ng Tagalog. So good luck. So hindi, yan po ay galing kay Faith Trico. Faith, try ko, ikaw hawak kay batasan. Handa ba kayo sa challenge na yan? Handa ba kayo sa dare na yan? Sa'yo, Faith, try ko, handa na. Yeah, dahil sa'yo, a fate, i-try ko. Fate, I-try i-try ko. namin. Try ko? Try ko. Okay. So, you try? Yes, I will try. Try I ko. will do my very best for you. Kaya? Faith, try ko, kaya. Try? Kaya! Okay. Let's start. Okay. Nipa hot. Kanta yan? Akala ko kanta. Ewan ko, basta Nipa hot. i-translate mo ang, yung English. Nipa? Nipa hot. House hot. Tagalog. Tagalog, English, hanip. Nipa hot. Hindi ba pwede Bisaya? Nipa hot or siya? Tagalog na Tagalog. Nipa hot is... Lisod pa kaya na nga. Pwede ko, kanang grabe niya. Nipa hot. Pwede lang siya mag-pass. tapos Tagalog muna, hindi. Siyempre ko, ano yung English niya? Ipa na lang. Tagalog. Nipa. Nipa hot. So, walis, anak, nipa, pwede sa walis. Unahin muna yung hot. Unahin muna yung hot. Hot, Oo. mainit. Oo, pwede. Mainit, hot, mainit. Hot is H-U-T. H-U-T. Hindi siya H-U-T? Hot. H-U-T. Ano saan ang issue? Basta nipa hot. Hot. Nipa hot. Pinag-aralan to sa grade 6. Hindi ko pa nag-grade 6. Pasko, ano nga nipa hot? Wala Pasa ko man nipa hot. Nipa hot. Ayan nga, house, Oh, Tagalog. Tagalog. bahay, Oh. kubo. Yan. Nipa hot is the Tagalog of Bahay, kubo. Nipa hot. Ang dali lang Bahay, naman. kubo. Sabi naman yan. Pero yung hot, mainit. Nipa hot. Okay. Even though it's small, Salita nga. pabag. Bunganga mo small. Bag. Even though, it's small, kahit kunti. Ano na? Kahit kunti. Konti? Kunti. Small. Kunti. Pwede Kahit. na rin. Kahit Oo. konti? Kahit pwede na rin. Okay. The plants that grow. Ang halaman doon. Wow. Hindi. The plants that grow. The plants that grow. Hindi go. Grow. Ha? Hindi go. Grow. The plants that grow. Saglit lang nga yung bunganga mo ba? Grabe no? Iba yung bunganga mo ngayon. The plants that grow. Oh, very good. Napakadali lang yan ha. The plants. Oh my God. The plants. Oh. That grow. Ang halaman. Tapos, umalis. Oh. Bumalik. Ha? Ano? Ano bugwa? Ang halaman. Saan yung Ang dugtong sa halaman bugwa? doon. Hindi. The plants that grow. Grow. Hindi go. Grow. Ano ba yan? Pero naano ako sa ano ngayon eh. Grow. Ang halaman. Tumayo. Lumaki. Ay, yeah. Ang halaman Pwede na lumaki. rin. Okay. Lumaki. Huwag na yung Alam batasan na niyo lumaki. eh. Pangit yan po ang English. Around it veneers. Huh? Around it veneers. Venus ng ngipin? Ano yan? Venus? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano yan? Around that. Around it are veins. Ano daw? Ha? Ba yan? Around. The plants that grow around are veins. A verse. Ikot versa.
Good person. Ay, umiikot yung halaman. Verse. Reverse yun. Reverse. Reverse pala yun. A verse. Lumalaki. Lumalaki, lumiliit. Ha? Ikaw ma. A plants that grow A plants that grow around in our rear. sa paligid. Ligid. Ikaw, pwede Sa na rin siguro. paligid-ligid. O sa paligid ng bakuran ba yan? O, ewan ko dito. Iba yung ano mo. Wala kang ano. Iba yung ano mo. Sa paligid-ligid. Oh, okay. Term and eggplant. Ano daw? Term and eggplant. Term. Ano term? Ano, te? Ano term election? Ano? Trump and eggplant. Trump? Turutut? Turutut at... Eggplant. Eggplant. Turutut at talong. Turutot at talong. Ano siya? Triumph. Okay. Winch bean and peanut. Ano? Winch bean and peanut. Sige, lisan man eh. Windmill. Alam mo yung windmill? Bench, bench. Spell mo nga. Ang Windmill. bench bean. W. Yawa. String bean, hazen bean. Dalawa yan ha. String bean and hazen bean. String bean. Sitaw, bataw, patani. Wala na yung patani. Sitaw, bataw. Oo. Lima bean. String bean, hazen bean, lima bean. Ayun. Limang patani? Limang Bataw. Limang bean. Dugtong to. Lima bean. Sitaw. Ugpot patula. Hindi. Tuloy mo muna. Sitaw. Bataw, patani. Ba yan? Patani lang pala yan. Wasgang lufa. Ha? Wasgang lufa. Juwa mo si Rofa? Was gown lufa. Was gown Rofa. Kala niya Walang gown si husband. Rofa? Was gown. Walang rupas. Walang gown. Si Rupas. Walang gown si Rofa? O sa mga? Wala, ito kasi nakasulat. Grabe ha. Iba Was to. gown. Iba to. Si Rupa. Okay, white squash and pumpkin. White squash and pumpkin. Ang puti na mamskin? At saka ang puti na... White squash. Anong squash? Anong squash? Oh, di mo alam. Kalabasa. White squash and pumpkin. Pumpkin. Kalabasa at... Singkamas? Ano? Yung ko rin lang yung magbahay ko. Singkamas at talong. Kalabasa. Ano sunod na kalabasa? Sibuyas. Munchkin, oo. Hindi munchkin na kalabasa. Pumpkin. Pumpkin is the squash. Ugpot kalabasa. Upo. Upot kalabasa. Upo. Hindi ko rin alam. Hindi mo alam. Huwag ka batasan. Huwag siya batasan. Hindi mo ba alam yung anong word na yan? Grabe ka. Then next. Wala na tuloy. Pero mo, mag 7 minutes na to, parang hirap siya magtiga. Okay. Iba yung ano mo, Day? And there is also radish mustard. And there is also Brush radish ka muna doon sa mga wazard, Day. And there is also radish and mustard. And there is also radish and Ang mustard. kapanakan. Kapanakan? Tagalog. And also, ang kapanakan. And also, And there is also radish and mustard. at saka, At saka mayroon pa. ano? Ugpot Radish. patala. Ano? Patula. Patula pa. Naiba na pala yung patula. Patala na pala. Labanos nustasa. Anong mustasa? Isa lang yung nose. Labanos. Masobran yung nose. Mustasa. Yeah. Onion, tomato, garlic. Madali lang yan ha. Onion. Bawang at luya. Walang luya. Ay, bawang. Ay, hindi. Jumam ka. Onion, tomato, garlic. Bawang. My God. buga. Onion, tomato. Hindi ko nag-isip. Isang yawa ka. Bawang kamatis. Bawang kamatis at luya. At garlic luya. Bawang kamatis at S. bawang kamatis at S. hindi Next time. bawang
Si... Singkamas gani. Si... Sigarilyas? Shabu. Sibuyas gani. Oh, sibuyas. Shabu. Kamatis at luya. Sibuyas, kamatis. Anong pares ng bawang? Bawang. Sibuyas, kamatis, At bawang. Garlic bawang. at luya. Ano ba yan? Apat na yan? Ha? Last na lang. An all around. Ang ikot-ikot? Ang ikot-ikot. All round, An ikot-ikot. all around. Sa paligid. Sa paligid-ligid. Are sesame seeds. Ano na? Sesame seeds. Sesame seeds. Sesame seeds. Sesame seeds. Oh, Hindi ba seeds? Sa paligid-ligid, daming liso. Ano miso? Daming buto? Ay, sorry. Ano ba yung kubo mo? Parang naiba yata yung lyrics. Ay, iba An yung... all around are sesame seeds. Sesame Sa seeds. paligid-ligid. Yeah, Puno sesame. ng- Anong sesame seeds? Sa paligid-ligid. Ay, daming... Puno ng... Puno ng... Niyog. Niyog. Kasi ako, di ko Ngipin? Ano ba? Linga! Ano nga? Sir, pasensya. Sir, grabe ka, sir. Ay, hindi. Babae ito si Faith Hi, Trigo. Faith. Ikaw pala yan. Grabe, ang hirap. Aray ko. Okay. Aray ko. Thank you so Wala much. po talaga kami. So mula ngayon, ano na favorite song mo? Bahay kubo. Magdalena pa naman. Magdalena. Ang bilis na ng Ano yung huling halaman? An all around are sesame seeds. Sesame seeds? Is that your final answer? Yes. Sesame Seeds. seeds. Buto yung Seeds. seeds, Day. Seeds. Seeds. Kaya nga, hayaan nyo na yun. Iba yung Maraming pronunciation. salamat! Itay Katok and Bakang Vlog. Ayan. Thank you. Support natin sila. Thank you guys! It's DJ.